pinaka-latest is 5 of, yeah, 5. 5. Cebu City, we're talking here of Cebu City alone. And then sa Cebu City, ang confirmed case is 3. 3, okay. So, And then recovered din sila to na male. all of Mga them. male, mga age bracket nila are din. Nasa 20 to 40. Dili mo ko siya yung sexual yun. But ang among na-observe din sa Central Visayas is na ay history of multiple sexual partners. Are di sa whole Central Visayas, pila gid ato ang suspected cases? Nasa mga 60 plus. Ang atong pahibangno is kung naay symptoms, no, especially katong naay mga skin rashes inana or katong dili katong mga labag-labag lang kung dili kanang murag butoy-butoy nga tapok dapat mo na sa mga health centers para ma-test unya ang ato ang i-avoid, no, especially ang skin to skin or close contact labi na tong naay mga symptoms na sa ilang pagpanit nga makita. And as per observation, especially sa cases na ito din nga more on multiple sexual partners, no? So ato ang gihangyo ang ato ang mga katawhan nga dili ta magpataka o dulog. Ang ato ang dulgan, ang ato lang yung asawa o ato ang mga close mga partners.